And start recording mga kalapida. Welcome sa isa na reaction video. Habang live sila ngayon dito sa Senado, kunin natin yung clip. Clip ni Robin Padilla. Pero ito kanina pa. Pero hanggang ngayon nag pa sila pero iba na yung topic. So nakuha natin yung clip. Uh, nakakuha tayo ng clip dito. Uh, regarding sa part, uh, episode number 5 na natin. Sa West Philippines Sea. Tignan natin kung ano yung nangyari. ba diba, sabi siya, pupunta siya, pumunta nga siya. So, tignan natin kung ano nangyari. At tignan natin kung anong magiging desisyon natin. Kung tama ba nga na pumunta siya doon o nagsayang lang o tayo ng budget ng ano ng mga uh, kababayan natin. Ano natin to mga Ah uh, Pangulo at uh, sa atin pong uh, Ginoong uh, Pinunong Mayorya. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginoong Kapangulo, ako po ay tumatayo sa pulpitong ito upang uh, sundan po ang uh, mga pahayag ng ating mahal na senador mula sa San Juan, Senator Jinggoy Estrada. Uh, alam niyo po, itong nagdaang linggo mm. ay naging tampok po na usapin ang insidente sa pagitan ng dalawang supply ng padre sa Ayungin Shoal mm. nang sila ay bugahan ng water cannon ng mga Chinese vessels mm. dito po sa plenaryo isang resolusyon ang inihain ng ating ginagalang at mahal na Senate President Juan Miguel Subiri mm. at Senadora Risa Ontiveros. Mm. Nagkaroon po Wala tayo po ng talakasan ah. at inadapt po ito ng buong Senado bilang Adapted Resolution No. 79. Kung inyo pong maalala, noong Mayo, taong 2021, ako po yeah, ay... nag Nod gay, gay, YouTube ni Mariel. <laughs> With promotion. Naglayag mula na votas, papunta sa Pag-asa Island hanggang Ayungin Shoal at pabalik. Nakadaong kami sa iba't ibang pulo ng pag-asa bumaba. Tandaan niyo po ha, 2000, uh, 2021 yan ha. 2021 yan. Ang pinuno pa natin dyan, ang presidente natin dyan, si Duterte pa. Kaya nakapaglayag yan dyan na maayos. Ngayon, tignan natin kung ano yung susunod ha. Kasi, syempre, bumalik daw siya eh. Humingi siya ng pondo sa Senado, sabi niya. Napanood na sa video. Pinagbigyan, hindi natin alam kung saan galing yung pondo. Pero this time kasama na niya si Mariel. Panoorin natin. Abad sa init ng araw at sumuong sa katubigan. Tayo po mismo ang lumapit at humamon sa mga kalapit na Chinese vessels pero sa kabutihang palad, radio challenge lamang po ang ating natanggap. Hindi po tayo nabuhagan. Oh, akala ko ba ano? at uh, tama ha, Ilitan nga natin, ang hirap magani. Eh. Pakinggan niyo yung sinabi ha. Ng water cannon. Radio challenge ang lumapit at humamon sa mga kalapit na Chinese virao at sumuong sa katubigan. Tayo po mismo ang lumapit at humamon sa mga... Tayo po mismo ang lumapit at humamon. Ikaw ba lang nagsimula? <laughs> Robin Padilla, ikaw mismo ang lumapit at humamon. So, ikaw pala ng hamon. Kaya nagsimula ito. Huwag na natin, huwag tayo magtuturo-turo ng iba. Ito na yung sagot. Si Robin Padilla ang lumapit tumamun tumamon. Babad sa init ng araw at sumuong sa katubigan. Tayo po mismo ang lumapit at humamon sa mga kalapit na Chinese vessels pero sa kabutihang palad, radio challenge lamang po ang ating natanggap. Hindi po tayo nabuhagan ng water cannon. oh, ang bait ng China. Ang bait ng China. <laughs> ang bait ng China. di ba? Diba? Ikaw pala nagamon. Oh, sa pa. Tayo po mismo ang lumapit at humamon sa mga kalapit na Chinese vessels isa pero ba? sa kabutihang palad. Nakisa, ako po ay naglayag mula na votas papunta sa Pag-asa Island hanggang Shoal at pabalik. Nakadaong kami sa iba't ibang pulo ng Pag-asa. Bumabad sa init ng araw at sumuong sa katubigan. Tayo po mismo ang lumapit at humamon sa mga kalapit na Chinese vessels pero sa kabutihang palad. Radio challenge lamang po ang ating natanggap. Hin Anong ginawa, ni Robin, vessel, ang Anong gina sa Anong ginawa ni Robin Padilla? Ang sumuong sa pa katubigan. Anong ginawa ni Robin Padilla? Tayo po mismo ang lumapit at katubigan. Tayo po mismo. Huwag mo na kami idamay. Ikaw lang iyon. Igawan sa salarin. <laughs> Umuamin ka sa Senado ngayon. Ha? Igawan sa Robin Padilla. Ngayon, kaya mainit. Ikaw pa lang sa larin Robin Padilla naman. Ray. Ang lumapit at humamon sa mga kalapad sa init ng araw at sumuong sa katubigan. Oh. Tayo po mismo. Oh. Ang lumapit at humamon Ikaw. sa mga kalapit na Chinese vessels. Pero sa kabutihang palad, radio challenge lamang po ang ating natanggap. Dahil sa ginawa mo pala, kaya pala nagkaganyan. Hinamon mo! Oh, volume. Lamang po ang ating natanggap hindi po tayo nabuhagan ng water cannon. Buha bugahan. Forward <laughs> <Call number 501. laughs> na natin yan. <laughs> na, na, <panoodon> <laughs> Inanais po nating muling makita, marinig at matamaguling lumapag at makilubog sa pag-asa. Sabing <laughs> isa po ng Agosto, araw na Biyernes. Minarapat po. Oh, so last week, di ba, nag-request siya ng budget ng support sa Senado. Ito na. Muling lumapag at makilubog sa pag-asa. Ninanais po nating muling makita, marinig at madama ang sitwasyon sa bahagi na ng bansa at dalhin po sa loob ng apat na sulok ng plenaryo. Sa buong paglalakbay po namin na tinatayang dalawang nautical miles mula sa kanlurang baybayin ng Palawan, nadaantay po tayo ng radio challenge, ngunit tahibik po ang mga Chino. Marami, marahil po dahil noong nagkaroon ng insidente, noong Baka kasi dapat hamunin mo uli. <laughs> hamunin mo uli. Ang linggo ay nakabantay na po ang ating dalawang Navy ships, ang BRP Laguna at ang BRP Benguet. Makikita rin. Baka nakakalimutan yon nung naghatid ng mga supply yun, may mga Philippine Navy rin nakasama. ba? Diba? May mga Philippine Navy rin nakasama. Kung nakakalimutan mo na, Robin, Robin Nude Padilla, na may kasamang uh, Philippine Navy yung ano, yung Coast Guard, Philippine Coast Guard natin habang inihatid yung yung rasyon papuntang BFP ano Sierra Madre tama ba <laughs> BFP Bureau of Fire Protection ba yun basta yun yung papunta sa Sierra Madre di ba oh tapos ngayon may Air Force naman daw nakasama butang ina eh syempre ano yan scripted na yan <clears throat> natin na pakiusap po wag nyo kami bobombay. nakasama ko po si Senator Robin <laughs> Meron kaming ano for the views lang. <laughs> Nandoon sa pag-asa ang ating Philippine Air Force. Sinuyod po natin ang pag-asa mm. kasama ang ilang miyembro ng aming tanggapan. Oh. Malugod rin po ang pagtanggap sa atin ni Mayor Roberto Del Mundo. Oh. 'Di ba? So maayos San ba 'tong Pag-asa Island na 'to? Sa Iungin Shoal din ba 'to? Kasi kung nakapunta sila dito, uh, alam mo 'ah ang problema nila yung paghahatid ng rasyon eh. Kasi sabi nila through ano lang vessel lang. But hindi kaya nila pwedeng helicopter, 'di ba? Tapos maglalapag lang sila doon ano, sa bagay. Depende ko ilang helicopter kung gaano kadaming dami iiahatid eh, no. Kasi may mga siguro may mga gas gaspen or mga tubig supply na pwedeng hindi kayanin nila helicopter kaya kailangan talaga ano eh, no vessel, no? Okay, sige, bigay natin yung ano sa inyo. Pero ang tanong, dito wala daw nag challenge sa kanila. Wala ng bomba sa kanila. Bakit kaya? Sama ang mga barangay officials at mga residente. Kabilang po sa ating pinasasalamatan ay sina Admiral Alberto Carlos ng Westcom, Lieutenant Tiffany An Palmares, Commander Jeffrey Billy Gaspi, Commanding Officer ng Joint Task Unit Pag-asa, at Lieutenant Ryan Silan, Commanding Officer of Naval Station Emilio Liwanag. Sa aming pong paglapag ay oh. Okay. tayo ng kasiyahan sa ating mga kababayan. Sakto po na nagse-celebrate. Pag-asa Island ba eh sa Ba't hindi ka pumunta doon sa ano, Sierra Madre? Eh, hindi, ah, mas maganda yun na yung pinuntahan mo. Hindi ka nag-eroplano, nagbarko ka papunta ng ano, ng Sierra Madre, no? paglapag ay nagpaabot tayo ng kasiyahan sa ating mga kababayan. Oh. Sakto po na nagse-celebrate po ng aking ang karawan. Kasi hindi naman yun, yun dapat mong ginawa eh. ba diba? Hindi naman yun yung dapat mong gawin. Ang dapat mong gawin, trimay mo, magbarko, o mag sumakay ka sa Philippine Coast Guard, papunta ng Ayungin Shoal. Para trinay mo kung ano mangyayari Huwag mo kaming paikutin sa ganyan. Naka-aeroplano ko eh. Bakit? Takot ka mabombahan? Ang aking may bahay na si Mariel, kaya naman napili po namin hindi po mag-honeymoon kung hindi makasama po ang ating mga kababayan. Sus, Diyos Ginoong ko, ang politika pa. Ang pag-asa po ang nag-iisang isla sa gitna ng West Philippine Sea, nagsisilbing tahanan sa higit tatlong daang Pilipino oh. ayon sa tala. Sa kabila po nito, oh, Anong connection yan? Andiyan yung mga tao, ba't pinapaalis ba ng mga Chino? Ang problema di ba yung Ayungin show yung BF Basta yung Sierra Madre, di ba? BBF. <laughs> yung BBF Sierra Madre, yung problema natin, eh, you no? Know? <laughs> o kaya BBM Sierra Madre. Yun yung problema natin. Tapos siya ka pumunta. Pag-asa Island. Dahil pinuntahan mo yun. Hindi ka nag-aeroplano, nag-Philippine Philippi Coast Guard ka. Dumiretso ka sa, ano, dumiretso ka doon sa vessel ay sa sa Sierra Madre na bar, ano na barko. Para nalaman mo kung anong, anong talagang hinahanap mo, 'di ba? Tangina, og diyan. Halos 50% na lamang po ang natira sa isla dahil nagsilipat na po sila sa syudad. Hindi na po Eh, siyempre sino bang sunto mira diyan? Siyempre gusto din naman ng mga tao sa, sa syudad. Kung wala nang kabuhayan, wala nang ano. Aabot sa isang patak ang bilang ng mga naninirahan dito kung ihahambing sa kabuang populasyon ng bansa na papalo sa 110 million. So, napakaliit na lupa na may napakanipis na populasyon. Pero Malamang, wala pong makakatakot. Tangin na anong gusto mo, napakaliit na lupa na saksakan ng dami ng populasyon. Nalalaglag na po sila sa dagat, ganun po sila kadami. Tama ba yun? <laughs> Siyempre, yung ibang tao gusto ng ano, maayos na buhay. Putang ina-asenso ka ba sa mga ganyan? Eh kung yung mga tao nangangarap ng gusto maayos na buhay, ah, ikaw mag stay ka dyan? Tanggi at walang pag-aalinlangang kung sasabihin na ang pag-asa ang pinakamahalaga at pinakamakapangyarihang unit na saklaw ng Pilipinas sa usaping geopolitical. Mismong si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. po ang nanguna sa pagkilala sa Kalayaan Islands bilang hiwalay ng munisipalidad na sakop ng lalawigan ng Palawan. Sa visa po ng Presidential Decree No. 1596 na inilabas ni dating Pangulong Marcos noong Hunyo 11, 1778, formal na kinikilala ang kalayaan at sinuguro ang pag pag-unlad nito bilang bahagi ng Pilipinas. Mm. Napakalalim po ng kasaysayan ng pag-asa oh. na nagugat sa ating paninindigan oh. at apang na ang tinin oh. ang karapat-dapat na sa atin. <sighs> oh. Gayunpaman, hanggang oh. sa kasulukuyan, nananatili lamang pong pangalan ang pag-asa. Hindi maabot. <laughs> Punta ka iungin. Diba? Punta ka iungin, Seoul. Doon nandun yung problema. Hindi naman pinapasok yung pag-asa island eh, di ba? Pot na matanauman lamang ng maraming Pilipino. Ginoong Pangulo, sa gitna ng usaping ito sa Kongreso, ang nais po nating marinig ay ang umaalingaungaw na pahayag na hindi nag-iisa at kinalimutan ang natatanging pamayan ng Pilipino na naninirahan sa gitna ng napakalawak na West Philippine Sea. Oh, napakalawak. Hay, ang gulo! <laughs> Ikakat muna natin si Robin Padilla dito, ha? Pero dito na pagtantuhan natin na siya pala yung may kasalanan. Dahil siya yung naghamon noong 2021, ha? Kaya nung siguro umalis si Duterte, ah, puta, bakbakan na natin yung Pilipinas. ba diba? May pang <laughs> action star daw, action star. so, ayun, Sige. Yun, yun, yung una. Pangalawa, pumunta ka, hindi dun mismo sa, ano, sa, sa, ang tawag dito, sa BSP Sierra Madre, Bangko Sentral ng Pilipinas na yun. Ano ba talaga? <laughs> Comment down below na lang. ba diba? Ba't hindi ka sa bargo ng Sierra Madre mismo pumunta sa Ayungin Shoal? Bakit dyan ka pumunta? ba diba? Hingi ka ng budget. Sige, guaranteed. Ikat na natin na Kasi iba yung purpose niya dito eh. Ang purpose niya dito, pagingin ng budget. Para i-mabudgetan to. Samantalang yung mga tao, umaalis na nga, di ba? Kasi ayaw nga nila dyan. Diba? Layo mo sa ano, sibilisasyon. Ha? Ganun lang kasimple yun. Kung anong gagawin mo dyan, gawin mong tourist attraction, yun yung pwede mong gawin. Di ba? Pero, uh, limitado pa rin yung kilos ng mga tao dyan. Kasi, eh, sabi mo, maliit na isla. Konti yung populasyon. 'di ba? Naintindihan nyo? So ngayon, eto, Robin Senator Robin Padilla. Nagsayang ka ba ng budget? Na ang sabi mo, pinaala mo, eh, gusto mo malaman kung anong gagawin sa atin. Pag pumunta ka ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Pumunta ka ng West Philippine Sea pero hindi yung target na kung saan mismo binomba yung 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 uh, barko o yung vessel, dapat doon ka rin mismo pumunta para nakita natin kung ano yung pwede mangyari. Wala na tayo ni Robin Padilla. Na talk shit tayo. 'Di ba? Dak dak. <laughs> And stop recording. Ay, hindi ah. Uh, ano muna pala ah uh, subscribe kayo dito mga kalapid. Tapos comment kayo. Sabihin nyo kung naisahan tayo ni Robin Padilla. And stop recording.